ako'y kalamunggay karon. Ang recipe sa among paniod to, nilawoy nga utan Bisaya. O naman ko ikuan nga to kanang unsa luray talong nga ako garden nga to ko magkuha. Kato dito. Sumulayan ni nga to at tumi agi sa laing gate. Hi guys, kanong hingani ang akong isuot. Kay manguha ko sa akong mga bunga sa akong talong. Ang among sudan karon, lawoy nga utan. Bisaya pa rin ang ating style. So, nana ko laing ingredients nga itong akong gipalit sa market. Wa na lang ko mupalit og talong kanang okra kay kanang na naman ko itanong diri aso. Ang harvest ako sa akong okra. So kung Dito. Di man pwede man ka. Nagkugi man ko sa panahon sa pandemic, mao na nga makalibre ko karon og kuha sa bunga sa okra og talong. So nga rin magsugod sa talong og harvest. Di naman ikabot bunga. Kani. Upat. O, di anak ko'y upat katalong. Usa na ni nga ingredients sa akong lawoy nga utan. Dali na sa ko sa ukra. O, hawiti. O, basta magkugi. Mo na igiingon. Pag may itinatanim, may anihin. O, makalibre na ko anik utan. O, list ingredients na nga akong napalit sa merkado. Ay, giginaw ko kadaghan. Ay, just my God, oh my God. Hala, dapat kayo nagdatag basket. Pagpangadyo ato sa tutang. Ngarira ko no ibutan sa ijang. Hi man, okay. Thank you. Ha? Ipuyos na lang sa akong anak kaya mamamida ang basket. Okay, ito pa na punaan. Buwang naman ni oy. Oh, ipuyos na sa akong anak kung may kadag basket kung sa papon may nga maga kuan nga may nagdag basket akong gipalit sa market kalamunggay, batong, sibuyas dahon o kani ang mga lamas. So ang akong nakuha dito sa ako garden kani ang talong o kining okra o kining alugbati. So mao na ni akong ingredients sa akong utan nga lawoy Bisaya pa rin tayo. Okay, mag-start na po ako sa aking gagawin utan lawoy
sigurong kumukulo yung tubig natin. Okay. Lapit na. Kumukulo. Yung ingredients natin ay malunggay. Maraming nakukuhang vitamina sa malunggay. Pampalasa, isda na paksiw, sibuyas, bombay at saka kamatis, sitaw, dahon na sibuyas, okra na organic galing pa sa aking garden at saka talong galing pa rin sa aking garden. Tapos yung asin nakadepende rin yun sa ating panglasa. Mas maganda gagawin natin yung asin yung list lang asin, hindi maalat. Mas maganda, matabang lang yan. Kung mag-uumpisa tayo sa pagtimpla ng matabang hanggang masasanay na tayo na matabang ang mga niluluto natin. Okay? Yung uunahin natin ilagay kasi kumukulo na yung sibuyas at saka kamatis. Tapos asin. Tatakpan muna natin. Okay. Kumukulo na ulit yung natin, tubig. Uunahin natin yung sitaw. Tapos tatakpan ulit. Kapakuluan ng ilang seconds. Okay guys, kumukulo na. Kaya inuuna ko yung sitaw dahil matitigas naman yung sitaw kaysa ibang ingredients. Susunod kong ilagay itong talong. Tapos yung okra. Tatakpan na naman uli. Ito na po ang ating utan lauoy Bisaya. Okay, ilagay na natin ang sibuyas dahon para magkaroon na bango. Okay. Tapos yung pampalasa na paksiw. Tapos ang last nating ilalagay ay itong malunggay na maraming vitamina ang ating makukuha sa malunggay. Diba? Kahit simpleng utan lang, marami tayong makukuhang vitamina sa ating ito na. Pinatay ko na yung apoy. Maghuhukad na tayo, Ken. Maghuhukad na tayo. Okay. Ito na guys, ang ating finished product. Diba? Sabi ko sa inyo, kahit simpleng ulam lang, kailangan talaga may passion at